What's up? It's me again and welcome back sa ating YouTube channel, Mars on the Star Vlogs! So for today's video everyone, actually na ipadung nga bagyo sa amo dahil pero ga-vlog gihapon ang bayot. So ano yung mga good news ay? So ang mga silingan is nagka-busy-busy dahil. Oo. Naghakot sila mga gamit kaya lagi na ay bagyong udet niya. Kusog biadyo na siya. Kaya giagyan sa Yolanda is mo po daw ang agian. So hindi ko alam chismis ba yun or anything. Chika bell. So mga na to zay, nagkapuliki tao na mga silingan ug apil sab mi. Kaya naman may babuyan zay. So gipanghakot na mga baboy zay kay unyang gabi ko na mo sulod. Then tomorrow mo landfall. So actually mo to yung sorry ko sa housing kay medyo lig-unon man po to siya nga balay kay tawon akong ati dito ning town. So mo to na amaze ko dai kay daghan na dai siyag tao ang housing. Yes, daghan na siyag tao. Then ang mga tao dito yahay nagbungbong sa ilang mga bintana bayot. Okay. Jealousy man lang bintana dagko pagiday. So mo to nga ilahang alihan og kanang mga marine or kanang sa tawag kanang baga nga marine to Chica Bells. Basta mo na to black siya. So mo na mga picture dai. Oh, di ba? Very good. So, mo na to siya, mga picture nga, gipantabunan. Actually, daghan pa na. Wala na dyan ako gibay-bay o pa-picture, no? Kaya mauikog taday. Din ako gibuhat nga mga clip video about dito sa unsaynay na sa housing, ganun. So, medyo na-amaze na ako kaya daghan na dyan kayo siyang tao day. Medyo marag nauwat bitaw ako say kay sige na akong balik dahil is gamay ra magtao sa una. Pero karon na bagyong taliabot. Daghan na kayong tao. Grabe ang pag-prepare nila. Amo mas lang balay na siya. Yung mga ganun. So, mga na to Zay, as you can see, data sa medyo lasang. Actually, kung ano siya, bagong kalsada, semento naman siya. So, adrin ako napili nga mag-vlog ko. Kay dito sa housing, ginawa ko vlog. Kay mga ko, dahan tao na jud. Oo, then, medyo nakakaya naman. Yung mga saba ko dito dahil nga, digkit rabiyag balay, yung mga ganun. So, mga to nga, akong nahuna-huna, ari na lang ko mag-vlog. Niya sa babaw. Kay lami man po kayo siya view. Actually, makita mo yung ang housing diri. Tara man sa luyo. Diha ay, para ka to na nakita green nga top. Dahil mo na housing. Dito man jud ako sa babagay na para makita gyud ta ninyo dai nya na may mga lalaki nga padong gikan na diri mga taga-silad siguro to nanuroy. So shout out sa inyo. Mga gafon ra mo dai. So mga to, diri siguro sila gikan nag tour sila gamay nagbaktis sila dai nya. Mo to palugsong na sila ganina, nasugatan ako. So mo to wa na lang ko dito nagkanang vlog kay pasin uri magsimog yayaw dito samaan ni karon yayaw ko nya muduol sila. Oh my god, sa swimming ba ano ba mo agi nakadapli magkasada gud basta mo agi sila ba di maupod to nga nagyayaw ko dito ya banha ra ba kitag pamaba sumoto nga ning largo na lang ako diri sigbaw akong gi-check og nabay tao nya kay wa may tao so kabag kay makayaw-yaw ta makasagi ta mabuhat ta to ang tanan yung mga ganon. So di ay sa tanan no, keep safe sa mga sa Baguio Zay, keep safe in town tanan. So salamin na day kayo ang kalsada diri aday na. So dinadaghan og yaw-yaw oy kay mag-visit na so mao na ni siya ang video clip nga akong gibuhat dito kay wa koy lingaw. Pagabot og housing ginawa koy lingaw dira amaze mo ko dahil tao mao to nagbuhat na yung mga video clip or gagmay lang ang mga video short video ba para makita ninyo kung saan na improvement sa housing. Improvement dahil English to ba yun? So wala na kung sa improvement sa housing dahil kanindot naman ang kalsada simentado na ang tanan, di na maguol. So mao na nga grabe ang mga tao dito daghan na kasanan. So di pa siguro na ma-okay. Syempre unyang gabi na pa mo na yung mga boat kay tomorrow pa man ang kanang Baguio daw. Baguio. Tomorrow pa man ang Baguio. So basin unyang gabi na pa yung mga boat. So mas mudaghan pa sila. So sa mga nakita sa video, pasensya ka adyo. Shout out sa inyong tanan! Sa nakita sa ako nga nag-video ko dito ganina nga marakog buwan natutuwad nasad ko. Shout out sa inyong tanan bayet! Yung mga ganon. So di na ito magpadugay-dugay pa sa chika no? Ipakita na natin ang video. Arat na! Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways. And on
till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And we'll grow in number, fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and fueled by them to see the horizon, turn us to thousands. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on we'll go. Kung mao na to ang video bayot, so unta na enjoy kag na amaze sa atong pa-housing no. So lagmi kay siya view dito din kani sang ako ang gagian karon lami sab kayo og view. For those people no, char. For those people nga hilig mag pictorials or anything chika, susag ka na mo diri day kay lami kay view picture-picturean day. Di pa ni mao bayot to pa dito pinakabuntod day nga kita jud nimo ang kanturaw ang blue kay mga panganod. Panganod blue, panganod puti, panganod just meya maribog. Sa mo na to basta nindot kista na ang view diri adzay og labi na pud sa housing. So grabe jud kay daghang kay ko dito mga picture, daghang pa picture dito ganina nagwaka-waki dito day wala na jud ako na video kay maikog ta. So mo na to everyone unta giganahan ka sa atong pa video. So maora to ang tanan ug ako ra gipakita sa inyo ang improvement sa housing. So mo na to everyone unta giganahan mo. So kung wala pa kaday ka nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, don't forget to hit the subscribe button and click the notification bell all. Ug sa atong mga pages day page di ay sa tong Facebook. So hopefully i-follow sab ko ninyo zay kay most nila ako mga video diri adto sab na ko yung una. Then pa Facebook, then pa YouTube din tayo. Yung mga ganon, din sa TikTok ko din dai, follow nyo din yung mga basta social media accounts ko din, follow nyo naman. Diyos mayo. So yan everyone, maraming salamat. Keep safe sa lahat. Bye-bye.